Sino ba namang makakalimot sa tunay na ding ng Jewel of Bless? Noong panahong wala pang smartphones at ang buhay natin ay umiikot lang sa school at pinakamalapit na internet cafe. Bago pa naging toxic ang rank game sa MOBA, may isang laro na nagturo sa atin kung paano mag-grind hanggang madaling araw para lang umabot sa +9 yung item set. Today, pag-usapan natin ang legacy ng MU Online, ang larong bumago sa buhay ng Pinoy gamers. Ang biglaang pagsikat at tuluyang pagbagsak nito, at kung bakit hanggang ngayon hinahanap-hanap pa rin natin ang Lorencia. Ang MU Online ay sinimulan ng Websen noong December 2001 sa South Korea. Bago pa man ito makarating sa ating mga Pinoy, naging instant hit na ito sa Korea dahil ito ang kauna-unahang full 3D MMORPG sa kanilang bansa noong panahong yun. Pero kung napapansin nyo yung vibe mga bro, di ba pamilyar? Yes, you are right. Malaki ang influence ng Diablo dito. Tinawag nga itong Korean Diablo clone noon dahil sa isometric view, dark fantasy aesthetic, at yung HUD na halos magkapareho. Kinuha nila ang dark at gritty feel ng Diablo at nilagyan ng MMO elements at trading system na talagang kinahumalingan ng mga players. Dahil sa tagumpay nito sa Korea, naging handa na ang Webzen na dalhin ang mundo ni MU Online sa buong mundo. Pumasok ang Mobius at dinala ang MU Philippines sa ating bansa. Bakit nga ba siya sumikat sa Pinas? Simple lang. Noong time na yun, karamihan ng mga MMO ay point and click lang at medyo cartoonish. Pero ang MU, ang kintab, yung mga wings, mga astig na skills, at mga items na kumikinang kulay gold, talagang sarap sa mata siya. Plus, hindi mo kailangan ng super high-end PC para laruin to. Kaya, kahit sa isang maliit na internet cafe lang, pwedeng-pwede na nating malaro at ma-enjoy ang MU Online. Bago pa ang free-to-play model na nakasanayan natin ngayon, ang MU Philippines ay pay-to-play. Hindi lang internet cafe fee ang binabayaran natin. Kailangan mo rin ng prepaid cards para sa game time. Sino ang nakakaalala sa pagtakbo sa suking tindahan para bumili ng Mobius top-up card? Yung kakamutin mo pa yung likod ng card para makita yung pin, tapos dahan-dahan ng pag-type kasi baka mag-error. Paghahatian mo pa yung baon mo, pang-load sa game at pangbayad sa upa sa PC. Minsan, mas mahal pa nga yung load kaysa kakainin natin sa lunch. Hindi lang basta laro ang MU. Ito ay naging social event sa bawat kanto ng Pinas dahil sa computer shop culture. Noong panahong wala pang mabilis na internet sa bawat bahay, ang mga local internet cafes ang naging tambayan natin. Sa loob ng shop, hindi ka lang basta naglalaro. May mga audience ka sa likod mo na sumisigaw kapag may nag-drop na jewel. Ang mga shop owner naman ang naging instant GM o middleman sa mga trades. Ito ang social media natin bago pa man nauso ang Facebook. At syempre, hindi kumpleto ang kwento kung hindi natin babanggitin ang mga OG servers na naging tahanan natin. Tama kayo mga bro, ang Maya, Wiggle at Bar. Dito nagsimula ang lahat. Sa Maya at Wiggle, nandoon ang mga pioneers hanggang sa nang-merge na nga ang dalawang server na to at kalaunan naging Titan. Naaalala ko pa nga nung time na yon sa pag-merge, yung mga malalakas na Dark Lord, Matic coming from Maya yan. Yung mga astig naman na BK, Matic, Wiggle yan. Yung mga pikihan sa labas ng town ng Lorencia at Devias na may kasamang trash talk, sabay sabi, "The fuck?"
Pag nadapa yung karakter mo, sobrang saya na nung mga time na yun. Sa bar naman, doon din nabuo ang pinakamatitinding rivalry ng mga guilds. Kapag sinabi mong taga-bar ka, alam mo na agad na isa ka sa mga veterano. Ang mga server names na to ay hindi lang basta label. Ito ay simbolo ng ating identity bilang Pinoy MU gamers. Dito tayo nag-grind, nag-trade, at dito tayo nakahanap ng mga tunay na kaibigan na hanggang ngayon ay tropa pa rin natin. Naalala nyo pa ba yung Castle Siege? Doon mo makikita ang tunay na samahan ng mga guild. Hindi lang ito laro, naging parte na rin natin siya ng ating gaming lifestyle. Ang mga tournaments na dinadayo pa sa Manila at ang prize pool, minsan umaabot ng hundreds of thousands of pesos. Ito rin yung time na sikat ang PisoNet. Kahit 20 pesos lang ang baon mo, sapat na yun para makaisang oras na grind sa Atlans, Tarkan o sa Icarus. Dito rin nabuo ang mga legendary players na kinatatakutan sa PvP. Pero gaya ng lahat ng magandang kwento, humahantong din ito sa isang ending. Nagsimulang humina ang MU dahil sa tatlong bagay: cheats, privatization, at competition. Dumami ang duping o pag-duplicate ng mga items, kaya nawala ng value ang pinaghirapan nating gears. Sumikat din ng mga private servers, yung mga tipong high rate na isang araw lang max level ka na. At syempre, dumating ang mga bagong laro gaya ng Dota, Crossfire, at mga mas bagong MMOs na unti-unting kumuha ng atensyon ng mga kabataan. Ang dating siksikan sa Laurencia ay unti-unting naging ghost town. Fast forward ngayon, buhay pa ba ang MU? Yes mga bro, pero nag-iba na ng anyo. Mula sa PC, unti-unti nang lumipat ang focus sa mobile. Nandyan ang MU Origin at itong mga bagong releases gaya ng MU Monarch at MU New Dawn. Marami pa ring Pinoy ang naglalaro dahil sa auto battle feature. Sakto lang para sa mga dating gamers na may trabaho na ngayon pero gusto pa ring makakita at makarinig ng iconic ding. Sa PC naman, ang MU Global ay nandyan pa rin. Although, dominated na siya ng mga dedicated international hardcore players at whales. Bakit nga ba hindi natin makalimutan ng larong to? Simple lang. Ang MU ay naging pundasyon ng ating pagiging gamer. Dito natin natutunan ang value ng hard work, ang saya ng pagkakaroon ng tropa online, mga kaibigan sa comp shop, at ang adrenaline rush ng excellent drops at jewels. Kahit gaano karaming modern games ang lumalabas, iba pa rin ang pakiramdam kapag narinig mo ang background music ng Laurencia. Ang MU ay hindi lang basta laro. It's a time machine sa ating kabataan. Kayo mga bro, anong pinaka-memorable moment nyo sa MU Online? Sino ang katrade nyo noon na naging tropa nyo sa totoong buhay? I-comment nyo naman. Huwag kalimutang mag-like, subscribe sa ating channel at hit ang bell icon. Kung gusto nyo yung mga ganitong klase ng content, mag-comment naman kayo mga bro. Yung feedback nyo ay napaka-importante para ma-improve natin yung mga susunod pa na content. Maraming salamat nga pala to UG Phone, ang sponsor ng video na to. Ang UG Phone ay isang cloud-based mobile emulator that works like a remote desktop at working perfectly sa MU Monarch C. Ang features nito ay pwede kang makagrind 24/7 kahit na AFK ka pa or offline ang iyong device dahil nga cloud-based ang application na to. It also works on Android, iOS at PC. It also supports multiple clients at hindi nito ginagamit ang iyong data at storage dahil nga cloud-based. This application is perfect
for competitive players at higit sa lahat, mga RMT farmers natin dyan. O ano pa hinihintay nyo mga bro? Register na kayo sa link on the video description at gamitin ang invitation code na 11 game for a free 480 diamonds which can be used up to 40 hours of free trial. Hanggang dito na lang muna tayo mga bro. Maraming salamat sa panunood. Stay safe, stay healthy, at see you on the next video. Peace.